Ildefonso Santos. Really, really good morning, Lizardmen. This is your host, DJ Flow Bro. Ito po ang ngayon live sa 5:45. Time check is currently 10:21 a.m. Oy, ano ka po yung ginagawa mo? Hindi ba dapat gumagawa tayo ng isang vlog tungkol kay Ildefonso Santos? What up, folks? I am a Razor Jedd, number one gaming channel on YouTube, and I'm gonna show you how to play Need for Speed Rivals. Tungkol kay Ildefonso Santos. Kailan ka pa? Hello! Ito po na ang aming vlog tungkol kay Ildefonso Santos. Ang vlog na ito ay makahati sa lahat ng bago. Una-una, sino nga pa si Ildefonso Santos? At ano ang mga tula niya? At mamuli, ano yung ibig sabihin sa kanyang iba't ibang tula? Oh, tara na ka! Sino nga ba si Ildefonso Santos? Siya ay isang Pilipinong makata at edukador. Ipinanak siya noong Enero 23, 1897 sa Barital, Malabon, Manila. Siya ay ang kaisang-isang anak ni Andres Santos at Antonio Santiago. Tatay siya ni Ildefonso B. Santos Jr. na isang arkitektura na naging national artist para sa kanyang tagumpay sa architecture at singing. Paano nga ba nagsimula ang paglalakbay ni Ildefonso Santos bilang isang makata? Nangyari ito na ang pinsan niya ay Uyong Kuwento sa kanya at ang pinsan niya ay si Leonardo Giazzo. Ito ay nangyari na makita ni Leonardo ang isang lihim na ginawa ni Ildefonso para sa kanyang kasintahan. Nang mangyari ito, iniambag niya ang lihim na ito sa pahayagan na ang Fun fact, itong lihim na ito ay nakita ni Inigo at Regalado na isang kilalang manunulat. Ang mga pangyayari nito ay nagbigay daan sa kanyang pagsusulat bilang makata. Ang kanyang naging sagisag panulat o pending ay naging ilaw silangan. Ano kaya ang inaral ni Ildefonso Santos? Ewan ko kaya, ano ba? Ah, naalala ka na. Itinapos niya ang kursong edukasyon at siya ay naging unang profesor sa National Teachers College. At dyan, tinuruan niya ang pambansang wika. Ano bang kwenta ng mga panitikan niya sa Pilipinas? Alam mo ba, bago ang dalawang digmaang pandemic, siya ang supervisor ng wikang pambansa. Siya rin ay isang kilalang manunulat noong panahon ng Amerikano dahil sa mga salitang ginamit. Sabi ng mga critic, nung usay pinag-isipan ang mga
Simple lamang ang mga salita. Ngunit nahawakan ng damdamin ng mga babae. Oy! Tama na sa pagsiselfon! Ano ba yung mga tula na ginawa ni Ildefonso Santos? Oo nga pala, yung mga tula niya. Mayroong ilang mga tula si Ildefonso Santos. Ang tatlong inakay. Tweet, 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 tweet. Ang guryon! Sa tabi ng dagat. At huli ay gabi. Uy! Ano po yung mga explanation sa mga tula niya? Oo nga pala! Yung mga explanation. Ang tatlong inakay ay tungkol sa mga inakay na tumatawag para sa kanilang ina. Inaharap nila ang kanilang nanay upang bigyan sila ng pagkain at protection mula sa lamig ng lakas ng hangin. Ang sa tabi ng dagat naman ay tungkol sa pag-ibig na mayroong kasintahan na mayaman. Pinapakita nito ang katotohanan sa pagmamahalan. Na parang ang mga sugat na nakukuha sa tabi ng dagat ay mahihintulad sa sugat na nakukuha sa pag-ibig. Para naman sa angguryon, tap me out! Angguryon ay tugtog sa isang tatay na nagbibigay ng leksyon sa kanyang anak. Ang buhay ay parang guryon. Madaling masira, ngunit dapat protektahan. Paano naman ang tulang gabi? Siyempre, ako mag-i-explain yan. Hoy! Oh, oh. Pinapakita ng dalawang ito ang pagnanais ng tao na makarating sa isang lugar na mayroon na nanais nila. Sinasabi nito na ang gabi ang makadala sa iyo sa lugar na ito. Kapag gabi, tayo rin ay natutulog at nananaginip sa ating mga ninanais. Ang gabi ay puno ng mga bituin na nagre-representa sa ating mga pangarap sa buhay. Mayroon rin itong buwan na gumagabay sa ating pagpunta dito. Ang gabi ay ang magbibigay ng daan at nagdadala sa atin sa lugar dahil puno ito ng mga ating mga ninanais. Sa gabi ay nakikita natin ang mga pangarap na ito. Shhh! Ayaw nga pala. Salamat Hugo sa explanation na yun para sa aming huling mensahe. Para sa huling naming mensahe. Salamat sa inyong panunood. Sana hindi ito ang ating huling pagkikita. Sana mataas yung aming grado. Sana rin hindi kayo sawa sa mukha ko. Sana hindi kami bumagsak. At sa huli-hulihan, kahit na namatay na si Ildefonso Santos, nananatili pa rin ang kanyang mga tula sa aming mga puso. Salamat. From where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you. Hira! Ang bahay mo! Bahay ko to! At magpapakita ko. Mayroon ilang... iilang... Mayroon ding mga buwan na gumagabay sa ating papunta din. Wala! Para sa aming huling... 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 Huling...